Hello! Welcome to another ukulele tutorial. And as usual, pag-aaralan natin ang isang napakagandang kanta. At the same time, ay napakadali lang din. At ang song na pag-aaralan natin ngayon ay mula sa Paramore, The Only Exception. However, kailangan natin ng capo. At yung capo na yan ay ilalagay natin sa 4th fret. At ang mga chords na kailangan natin sa song na to ay G, D minor, C major 7, D, F, and C. At A minor din pala. Para sa strumming pattern niya, yung strumming pattern na to ay gagamitin mo siya ng twice sa G, once sa D minor, and once sa C major 7. Parang ganito. So yun ang intro niya at yun na rin ang verse. Now let's try to sing the verse. When I was younger I saw my daddy cry and cursed at the wind. He broke his own heart as I watched as he tried to reassemble it. So ulitin mo lang yung pattern na to sa lahat ng verses niya. It is also the same pagdating sa chorus. But darling, you are the only exception. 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 So, next nito ay bridge. Pero meron munang solo before the bridge. Ang good news, parehas lang yung chords na gagamitin mo. Ito ay A minor, G, and then D. Now, parehas ng verses, yung strumming pattern ay gagawin mo ng twice sa A minor. G, D. Now, uulitin mo lang yung same chord na yun sa solo, papunta sa bridge. Pero sa last time, ay mag-end ka sa C. Now, ang usapan lang natin ay ukulele tutorial, hindi singing tutorial. Kaya pagbigyan mo na kung paano ko kakantahin yung bridge. Okay? Let's go! 1, 2, 3, 4. I got a tight grip of reality, but I can't let go of what's in front of me here. Tama ba ako? A tight grip of reality, but I can't let go of what's in front of me here. I know you're leaving in the morning when you wake up. Leave me with some kind of proof that's not a dream. Oh, oh. So mag-end ka sa C, dun sa O niya. Oh. Now para sa outro ay F, C, G. With the same strumming pattern pero once sa F, once sa C, twice sa G. And I'm on my way to believing. One more time. Oh, and I'm on my way to believing. Alright, I hope that helped. Cheers!